Pading Lado, O, tara, kamusta? ayos lang ako pade. Kaso si madi mo tig problema ko. Kapot ako sa iyong padi aram ko ikang veteranik di. Ano daw ang tamang bulong ki bata ko? Huna mo sa ko, parmase. Ang kapagaputon mo ako ka mga bulong-bulong naan. Tano na pa na. Di kaya pirming ano pade? Okay, COVID-an. COVID-an. Grabe man pade. Daiman? Iyo, bagay dawa paanoan sa panahon ngon yan. Bagay, dawa nung namamatian mo, COVID-an. Tian man na. Dawa ano pa ang sipon. Abo, kalintura, kulog-tulak, tapilok, los-los, almoranas, kulog ngipon. Dawa ano pa ang basta may namatian ka, COVID-an. Grabe man pade. Tumubod ka sa ko. Bakit si barkada ko nga ni? Nadisgrasya sa motor. O malabagat ang kinagadanda, COVID. Si bayaw ni Robert, o Binadil, Gadan, o mala, COVID. Kaya magtagay-ingat ka pa. Ano na matiyan ni bata mo, tamahapod ako ambulansya. Tian man na. May pangani kaya kung tigisabi pade. Kung ano naman tigisabi mo, kabot na lang pati kita sa COVID. Ano talaga hapot ka kung anong bulong? Tian man day pangani kaya pade. Hirit-hirit ka na. Ang hapot ko sa imo kung anong bulong sa toyo. O to baga naman tamay tayo bagang payo ni Madimo. Maala tag-abot na naman. Kusugo na naman ang tama kang payo. Nakadamay na naman pati ako. Ako na naman tigabalinghawan. Araw kang kampay pag makusugo ng tayo kang Madimong anaw ang maray ka na bulong. Sa'yo mo ko nagdulog. Taaram ko man sana ikamakatabang sa kuya. Ang huna ko man kung anong na. Aram mo anong gibohon mo kay bata mo. O adubohon mo na, yuman sana. Serious mga ani pa de. Piling ko pati napapagal ako sa relasyon mang inita. Mandit-mandit may tupak. Mandit-mandit garatak ng payo. De kung aram pa di ko anong gibuong ko di. Yung sana ng problema mo. Madali yung sana yung pade. Tukdoan ta ka naman. Araw ka ng gibohon mo. O sige daw. Pag inabot nin tupak si bata mo, bakalan mo ning pagkakan. Araw sa naman kayo ng mga babaye. Inaabot sa ning tupak pag gutom o bakalan mo ni McDo. Inda ko sana kung tupakong paan. Bakalan ko lang pagkakandawan ng pagkakan. Ayo, pag di pa talaga nagana, tawan mo ning flowers. Oh, tawan mo ni mga surusokulit. Kung may baro budget ka, magduro-date ka mo. Boy, arog sa naman niyang kayan. Pag tinutupak ang babae pa di, kay puwan sa na kayo ng dikit na rulambing. Ay, ano ka naman. Kasi tapag ginibo mo yan, inda ko sana kung dahil magpirilik-pilik sa sobrang kilig. Kahit hindi pa talaga nagana, tawan mo ning kwarta. Tawan mo ning pangpariban. Tawan mo ning pang manicure pedicure. Tawan mo ning pangluta para makapagluta siya duman sa Gluta Drip Avenue Bar. Ay, inda ko sana kung pa akong pampag sinampaling mo aning 5,000. Veterano ay. Siguro araw ka yung tigigibo mo kimanay Linda pag tigtutupak ka na oh. Kung ano-anong tigito mo mga surusokolate. Dae? Adaw man. Bogay, iba ito abuto ning sumpong. Pag inabuto ning tupak, dumulag ka na. Kapag ginagop ka to, bogay, baka sa BMC ka poroton. Bogay, kaya ako, pag inaabot si Manay mo Linda, bogay, exit na ako. Padangat ko pa ang buhay ko. Grabe pala ano. Malalaman naman pala si Mading Linda. Grabe talaga. Tano may shotgun si bata mo? Mayo. May Armalite si bata mo? Mayo. Oh, may RPG si bata mo? Mayo. Ano nyaman an? Oh, si Manay mo Linda, kompleto. Kaya kung iniisip mo na sasakitan ka na sa relasyon nindo ta permintino topak si bata mo, bogay, supog man ko sa imo. Look at me, boy. 12 taon na kami magkaiba ni Manay mo Linda and I'm still alive. Dahil magparaluya-luya, boy. Dikit na rulambing sa nang katapat kaan, bogay. Haduk-hadukan man sa leog, inda ko sana kunday magtiririk ang matakaan. Always remember, mapalad ka, tanagkabata ka. Be thankful. Dawa pa paano, may bata ka. Kaysa mandigdi sa nagdadalan sa tuwa. Hanggang ngunyan maipagiraray bata. Iyo? Ay, single pagiraray. Oy! Asikaso! Malala pa Boga, madyana, bayan na yan. Magay Pem, Jay, Pads, Gor, Asikaso, Baatik Aralamag naan. Peace!